Yeah, mga kabigka, this right. So, hapit na po karon ang Pasko. So, magbuhat. Ay nag-request aning magbuhat ako part 2 Pasko for 2020. Kani di ay wala lang, trip lang ako, no? Pakita na ko ang pinakauna na kong smartphone. Gamay pa rin kayo. Ano siya, mo rin mong gigamit sa una ni Ermi Asurgarma, no? Mo ni siya katong sa Mansanitas, mo ni cellphone na to. Kani siya dako na kayo kung nagasto ni sa una katong daot. So kani siya wala na siya signal, pagkakita mo signal tapos kailangan siya i-format, no? Nagasto na siguro na ako sa taga-format anis kailangan ako mga 150 alos taga-bulan. Pero kay nadaot man nadismaya ko nangita ko katong keypad na lang. Wala ko sa una kung mag-Facebook man ko sa una pagadaot matulog ko internet shop, no? So kay pakyas mo, pero diri ba niya itong naina ni Garma mo ni cellphone kani nga model ni wala naman ni siya, katong endorse ni Vice Ganda ba, di na ako isulti kay di mo ko mabayaran na ni kung isulti na ako, di ba? Basta letter S di siya, no? Kabala naman basta gi-endorse na ni Vice Ganda. So karon magbuhat ako bagong kanta nga Pasko for 2020, right? So here we go. Tayo na, giliw na tayo, meron na tayong tinapay at keso. Di la noche buena sa gabing ito, at bukas ay araw ng Pasko. Tayo na, giliw na tayo, meron na tayong tinapay at keso. Di na noche buena sa gabing ito, at bukas ay araw ng Pasko. Koko, chik, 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 chik is out. Karon ang mga tao katauhan, bisan jud ang nahitabo jud diri sa Pinas, dili lang jud diri sa Pinas, tungod jud ni COVID-19. Si COVID-19 daw ang dahilan, mao jud ang dahilan, nangaluya jud ang mga tao, mao jud ang ako maingon. Team positive, team positive, dili jud hadlang si COVID kay mag-celebrate gyapon ta og Pasko yun sa Pinas, gikan yun sa September anto jud o January, inana jud ang Pasko sa Pinas. Tayo na, giliw na tayo, meron na tayong tinapay at keso. Di na noche buena sa gabi ito, at bukas ay araw ng Pasko. Tayo na, giliw na tayo, meron na tayong tinapay at keso. Di na noche buena sa gabi ito, at bukas ay araw ng Pasko. Dili yun mawala ang mga handa, malitsong baboy o malitsong manok. Dili po mawala ang humba, dili po mawala ang keso di bula, dili po mawala mga makaroni, dili po mawala ang leche flat, dili po mawala ang ham-ham, dili po mawala ang ice cream, dili po mawala, basta wala puto-puto, sabot ng pansit. Ingon to sa mga Chinese, ang kampansit na makataas jud, makataas o light, busa, bagay lang yun na balag wala pa'y handa karong Pasko, samot
jud sa bagong tuig. Basta ang importante yun ang mahalaga, ang importante maayo jud ang atong panglawas. Ayaw lang yun ninyo papulsa kung wala jud mo ihanda karon medyo buena sa medianoche. Lisod kaayo yun magkautang, utang-utang, di ka bayad-bayad, utang lipay-lipay, bayad-bayad. Maulang yun ang akong istorya. Kung unsay di makaya sa imong budget, okay lamang gani ang imong yanda. Karong Pasko, bagong tuig, kanang ginatawa ko, buwad-buwad, suka sili-sili. Pasang importante, magsalo-salo. Karong Pasko, bagong tuig, basta importante wala kay sakit, dili ta gyud ma COVID-19 kay lisod kayo gyud ma COVID-19. Kung wala kay milyon buoy tayo ka karong tuiga. Basta gyud ako gyud matambag, mag-amping-amping gyud kitang tanan busa mag-amping, mag-amping-amping tayo na giliw, tayo meron na tayong tinapay at keso. Di na noche buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Tayo na giliw, tayo meron na tayong tinapay at keso. Di na noche buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Ito po si DJ March Barrios. Yeah, please subscribe to my YouTube channel. Like, share, comment, mga kabingka. DJ March Barrios channel on YouTube, mga kabingka. Okay? Dito mo makakita o mga wala dito mga bla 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 vlogs, no? Mga chikisa, mga kape. So, happy Christmas and maayong bagong tuig for 2021. Unta malagpasan pa nato ng mga pasuway, mga kinatawag ng panuway ng dibit. Basta good health, good mood, okay? Bawal ang good vibes, bawal ang bad vibes, ay nasa atong good vibes sa mga kabingka. Alam mga kabingka, ito po si DJ March Barrios. Chikisa.